At dadako na po tayo mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating banagawain sa gabing ito, ang pangaral ng salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo bilang pagbibigay galang sa mensahe ng kaligtasan, dadalhin ng ating minamahal na mangaral, our beloved ordained preacher, Edwin Monte. Amen. Praise God. Purin po ang ating nakilang Diyos. God bless you po, my beloved preacher, beloved brother Boben. Hallelujah. Mami naman, tayo po lahat ang sama-sama po manalangin. Hallelujah. Mapagpala po namin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. O Diyos, sa mga ito, malapay noon. Narito kami malapay noon. Nagpapuri kami, nagpasalamat malapay sa gabing ito malapay noon. Sa kalakasan namin taglay malapay noon. Sa pag-iingat mo sa amin malapay noon. Hallelujah. Kami nakarating ng malawalat sa lugar nito malapay noon. Hallelujah. Malapay noon. Hallelujah. Sa gana ako, wala akong magagawa malapay noon. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi o oh Diyos. Sa unat dalangin langin, ang puminamahal at ginagalang aming malapastor. Langisan mo mga salita mo malapay noon. pagpalain mo lahat ng mananampalataya. Hallelujah. Sa gabi dito malapay noon, hallelujah, especially sa mga baguhan malapay noon, hallelujah. At sa pangalan mo, Diyos, aming sinasaway ang lahat ng demonyo na pakalilangan. Demons sa believe and doubt, cast out in the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Everybody praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating dikilang Diyos, mga minamahal. Makabalik po kayo sa inyong mga... Kinaupuan at um, bago lahat, mga minamahalaking pinapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen, hallelujah, embassy, praise the Lord, hallelujah, praise God. At ganoon din po, mga minamahalaking dobling paggalang, pagrespeto po sa ating dearly beloved, Lord, pastor, evangelist, Willie Estrada meda, the end time prophet of our loving God. At ganoon din po ating uh, beloved Pastor Lini Jalmeda. Praise God. Hallelujah. And also the beloved children, grandchildren. Sa lahat po ng uh, Almeda family, mga minamahal. Sa lahat po ng ating minamahal, mga kapatiran, mga baguan, mga datihan Sa ating mga webcast viewer, mga minamahal. Praise God. Mga kapatiran natin sa iba't ibang bansa. Puri po ang ating nakilan Diyos. Magandang, magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. At sa gabi ito, mga minamahal, tunay na tayo pinagpala ng ating nakilan Diyos. Mga minamahal, Praise God. Malaya tayo nakapagpupuri at nakapaglilingkod sa ating malapay noon. Praise God sa lugar na ito. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Sasabi so, po rito mga minamahal ko sa ating tatalakayin, Be still and know that I am God. Ating buksan ang ating unang versikulo. Dito po tayo sa book of Psalms, 46 verse 10. Can you sa ating mga Bible reader? The book of Psalms, 46 verse 10. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Dito po sa mga awit ka, Kapitulo 40, versikulo 10. Hindi ko kinobli ang iyong katuwiran sa loob ng aking puso. at ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan oh. sa dakilang kapisanan. Psalms 46 verse 10 po. Dito po mami ng mga sa awit 46. Four, six, four, six, four, six. Talata po ay gis mami na mahal. Kayo ay nag... Kayo'y magsitigil at kilalanin ninyo ang kilalain na ako, ang Diyos. Ako'y magbubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y magbubunyi sa lupa. Amen. Praise God. Purihin po ating dikilan Diyos. Be still and know that I am God. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Kayo'y pumayapa, mga minamahal, at kilalanin ninyo na ako ang Diyos, mga minamahal. Nice ng ating dakilang Diyos, Nakilalani natin siya ng lubusan upang tayo po'y huwag mag-alinlangan, mga minamahal. Praise God. Sabi ng mamalapay noon, praise God, pumaya pa tayo, be still. Hallelujah. Manatili po tayo, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Sapagat ang ating Diyos, mga minamahal, ating pinakamamalapay ng Jesus, tayong huwag mag-alala, mga minamahal ko. O huwag tayong mabalisa, mga minamahal. Praise God. Dahil ang pagkabalisa, mga minamahal ko, ang pag-aalala ay maghahatid lamang ito sa atin sa paggawa sa masama, mga minamahal ko. Sabi ng Biblia. Praise God. Psalms 37 verse 8. Kendi po. The book of Psalms chapter 37 verse 8. Cease from anger and forsake wrath. Threaten not thyself in any wise to do evil. Sa Aklat ng mga Awit 37, versikulo 8. Maglikat ka ng pagkagalit at bayaan mo ang puot. Huwag kang mabalisa. Iyay nagahatid lamang sa paggawa ng kasamaan. Amen. Ito po, mga minamahal, ang pagkabalisa ay magdudulot lamang, sabi ng Biblia, ng kasamaan. Oh. Pagka nababalisa ka, mga minamahal ko, nag-aalala ka, mga minamahal ko, nawawala yung iyong pananampalataya. Ito po, mga ko, ay magiging hadlang lamang sa pagpapala ng ating mahal Panginoon. Ito po yung nagiging hadlang sa iyong paglago, sa iyong pananampalataya, sa iyong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At ang masaklap mga minamahal, sabi ng Biblia, ito'y iahatid ka, mga minamahal ko, sa kasamaan. Just like Israelite, mga minamahal ko. Ang pagkabalisa ay naghatid sa kanila sa galit at puot kay Moses, mga minamahal ko, during the time, mga minamahal ko. Nung sila po ang minamahal ay habulin, hinabol sila ng mga sundalo ni Paraon, mga minamahal ko. Nung sila ay malapit ng abutan, mga minamahal. Ati buksa ng ating buksan ang ating balang kasunatan. Dito tayo sa book of Exodus chapter 14, verse 9 and 10. And 11, hanggang 11 po. The book of Exodus chapter 14, from verse 9 Verses 10 and 11. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were sore afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. 11. And they said unto Moses, Because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? wherefore hast thou dealt thus with us to carry us forth out of egypt verse 12 is not this the word that we did tell thee in egypt seeing let us alone that we may serve the egyptians for it had been better for us to serve the egyptians than that we should die in the wilderness 14 versikulo 9 hanggang 12. At hinabol sila ng mga Egyptyo sa lahat ng mga kabayo at ang karo ni Paraon at ang kanyang mga taong mga ngabayo at ang kanyang hukbo na inabutan sila noong makahantong sa tabi ng dagat na nasa siping ng piharot sa tapat ng Baal Sipon dito po sa Jis. At nag si Paraon ay nalalapit na. Nala nalalapit ay tiningin ng mga anak ni Israel ang kanilang mga mata. At narito ang mga Egyptyo ay sumusunod sa kanila. At sila natangkot na mainam at ang mga anak ni Israel ay umihibik sa Panginoon. Dito po sa Onse. At kaya lang sabi kay Moises, dahil ba sa walang libingan sa Egypto, kung kaya't dinala mo kami rito upang mamatay sa ilang, bakit ka gumagawa ng ganito sa amin na inilabas mo kami sa Egypto dito po sa 12. Di ba ito ang sinanatan namin sa inyo sa Egypto na sinasabi, pabayaan mo kami na makapaglingkod sa mga Egyptyo sapagkat lalong mabuti na amin ang mga maglingkod sa mga Egyptyo kaysa kami ay mamatay sa ilang. Amen. Amen. Praise God. Purihin ang na ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Nung sila'y hinabol, mga minamahal, at nung malapit na silang abutan, mga minamahal, nandun na po, mga minamahal ko, ang takot ng mga Israelita mga minamahal ko. Ang kanilang pangangamba, ang kanilang pag-aalala, mga minamahal ko. Nakalimutan nila lahat ng himala ng ating dakilang Diyos sa buhay nila, mga minamahal ko. Nung sila'y alisin ng malapay noon, sa Egypto, mga minamahal ko, nakalimutan nila ang ginawa ng Diyos sa kanila. Nandun pa lang sila, mga minamahal ko, sa Egypto. Praise God, nakikita na nila at nararanasan na nila ang himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal nakalimutan nila yan, mga minamahal ko. So sa ating panahon, mga minamahal, pag dumarating ang ganito mga pagsubok sa buhay natin, ang mga ilan, ilang mana ng palataya, mga minamahal ko, oh, nakakalimutan nila yung dakilang pagpapala ng Diyos sa buhay nila, mga minamahal ko. Oh, sa napakaliit na problema, mga minamahal ko, nakalimutan nila ang pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Huwag natin kalimutan, maminamal ko, ang pinakamalaking himala na ginawa ng Diyos sa buhay natin, maminamal ko. Hallelujah! Yung tayo po, maminamal ko, binago ng ating dakilang Diyos, iniligtas ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! At hindi ba sa tayo nakarating sa gawain nito, mahal May ginamit na instrumento ang ating mahal na Panginoon para tayo makarating, mga minamahal, iligtas ng mahalang Panginoon. Our dearly beloved notable pastor, evangelist, will this struggle meta? The end time prophet of a loving God, ating beloved sa pastor, mga minamahal, sa kanila panalangit pag-aayuno, pagtuturo, mga minamahal, pangangaral ng buong, buong katotohanan, mga minamahal, tayo naabot ng ibanghelyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. ang himala sa buhay natin. Yung baguhin tayo ng mahal na Panginoon. Mga minamahal na mula sa makasalanang buhay, inalis tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Lord. Lahat ng pinago ng mahal na Panginoon, taas ang kamay. Praise God, huwag natin kalilimutan, mga minamahal ko. At ang pagbabago na meron tayo ngayon, sabi ng ating mala pastor, yan ang katunayan na tayo po ay tagapagmana ng buhay na wala hanggang, mga minamahal. <laughs> Dahil kung hindi tayo nabago ng mala Panginoon, walang saysay ang ating paglilingkod. Walang kaligtasan para sa atin, mga minamahal. Pero ano nangyari sa buhay natin nung tawagin tayo ng mahal na Panginoon? Hallelujah! Naranasan natin, binago tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang ibig sabihin, nakapagmana tayo ng buhay na wala hanggang. Ang mga Israelita, nung sila'y nandun pa sa Egypto, mga minamahal ko, maraming mga himala ang ginawa ng Diyos sa buhay nila, mga minamahal ko. At nung sila'y inilabas na ni Moses, mga minamahal. Inilabas na sila. Sila ay naglalakbay na at nung sila ay habulin, mga minamahal, ng mga sundalo ni Paraon, mga minamahal, o. praise God, dumating sa kanila ang pagkatakot, pag pagkabalisa. Lahat pag inabutan sila, mga minamahal ko, maaring sila ay patayin, mga minamahal lahat, mga minamahal. At ang kanilang pagkabalisa, ito po'y naghatid sa kanila, mga minamahal ko, sa paggawa ng kasamaan. Nagkaroon sila ng galit po, ot, mga minamahal, kay Moses, sinasabi nila, mga minamahal, Moses, dahil ba walang libingan sa Ipto, kung kaya dinala mo kami dito upang mamatay sa ilang mga minamahal. Inuusig nila si Moses, mga minamahal ko. O, samantalang, ang puso ni Paro na napakatigas, pinalambot na ang kanyang puso, pinalaya na sila, mga minamahal ko. So doon na lang sa dagat na yun, yun na lang, mga minamahal ko, doon sa mapulang dagat na yun, mga minamahal ko. Noon nakita nila yun, natakot sila, mga minamahal ko. Tumingin sila sa kanan at sa kaliwa, hindi sila pwedeng kumanan at kumaliwa. Hindi rin silang pwedeng bumalik, mga minamahal ko. Hallelujah. So sa ating paglilingkod, mga Hallelujah. Tandaan po natin, ang paglilingkod natin, hindi po ipinangaral, mga minamahal ko, praise God, na laging pagpapala ang, ang buhay natin. Merong pagpapala, mga minamahal ko. Hindi sinabi laging rosas, mga minamahal ko. Hindi sinabi walang pagsubok, mga minamahal ko. So sa buhay natin bilang mana ng palataya, kasama po yan dahil ang pagsubok maminamahal ko, ito po ang magpapatatag ng ating pananampalataya maminamahal. Hallelujah. So hindi pinangaral ng ating mga pastor lagi pagpapala maminamalko. ko. Kasama ang pagsubok sa buhay natin para maging matatag ang ating pananampalataya maminamahal ko. Praise God. Nung, at, nung una tayo maglikod sa malapay noon, talagang nandun, mga minamahal ko. Talagang ang kainita sa pagliliko sa Diyos. Ngunit nung dumating ang mga pagsubok sa buhay, mga minamahal ko, ang iba nakalimutan nila ang ginawa ng Diyos sa buhay nila, mga minamahal ko. Yung pagpapalang tinanggap nila, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal, sabi nga ng ating mga pastor, mga minamahal ko, yung mapatunayan mo lang sa buhay mo, oh, yung mapatulayan natin sa buhay natin na tayo'y tagapagmana ng buhay na wala hanggang, ko. Hindi ka namang hina sa pagliliko sa Diyos, mga Hindi ka namang labig, mga ko. O mapatulayan mo na ikay tagalangit, mga ko. Mga tayo na ang pinagpala. Mga ko, tayo na ang pinagpala sa buong mundong ito, mga minamahal. praise the Lord. Oh isipin mo, tiyak mo, ang kaligtasan mo, mapatunayan natin. Mga minamahal ko, ano yung patunay na tayo'y tagapagmana ng karya ng Diyos? Mga minamahal ko, yung pagbabago na meron tayo ngayon, palakpakan natin ng mahal Panginoon. Wala nang kasalanan, mga minamahal. yung pagbabago na yan, praise God, napakahalagang biyaya yan ng ating mahal na Panginoon. Sabagat sabi ng iba, doon daw sa kanila may gumagaling. O sige na, kung may gumagaling sa kanila, pero kumusta? Ano kagalingan meron, mami na mahal ko? Pansamantalang kagalingan lang sa ating mga minamahal ko, hindi lang pansamantalang kagalingan. Mga minamahal ko, hindi lang kagalingan sa physical. Mga minamahal ko, higit sa lahat. Mga minamahal ko, hallelujah, yung kagalingan ng ating kaluluwa na dati natin may cancer, mga minamahal ko. Subalit nakilala natin ng mga yung karamdaman ng ating kaluluwa, inalis yan ng mga na Panginoon. Hallelujah, binagot nilinis tayo ng ating mga na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nung nakita ng mga Israelita, mga minamahal ko, na malapit lang sundalo. Natakot sila, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon sila ng galit kay Moses, mga minamahal. Oh. Sila sabi nila, bakit dito mo kami dinala? Wala ba libingan doon, mga minamahal? Ngunit, mga minamahal ko, ipinakita sa kanila, sa kabila ng lahat, mga minamahal ko, Grabe pag-ibig ng mahal noon sa kanila, mga minamahal ko. Grabe pag-ibig ng mahala Paynoon sa kapila ng uh, nandun yung kanila pa kanilangan, mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, nandun pa rin. Hallelujah, ang pagpapala ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Anong ginawa ng mahala noon? Hallelujah, praise God. Habang sila hinabol ng mga sundalo ni Pa'y mga minamahal. Ituloy natin ang basa mga minamahal ko. Exodus chapter 14 verse 12 after 13. The book of Exodus chapter 14 verse 12 and the following. Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, Let us alone that we may serve the Egyptians for it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. 13. And Moses said unto the people, Fear you not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show to you today. For the Egyptians whom you have seen today, you shall see them again no more forever. Dito po sa Exodo, 14, kapitulo 14, versikulo 13. Di ba ito ang sinalita namin sa iyo sa Egyptyo? sa Ehipto na sinasabi, pabayaan ninyo kami makapaglingkod sa mga Ehipsyo sapagkat lalong mabuti sa amin ang maglingkod sa mga Ehipsyo kaysa kami ay mamatay sa ilang. Dito sa 13. At sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi niyo na makik uli makikita magpakailanman. Amen. Puri ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ano sabi ng mga Israelite, na mahal ko, samantalang nung sila'y nandun sa Ipto, Mami na mahal ko, kaya nga iniligtas sila ng mahal na Panginoon, inalis sila doon, dahil yung kanilang pagtangis sa mahal na Panginoon, narinig na mahal umabot sa mahal na Panginoon ang kanilang Pagtangis, panalangin, maminamahal ko. Oh, dahil sila naging alipin, maminamahal. Nung inalis din sila doon, maminamahal, nakakita sila ng baga konting pagsubok na lang yun, maminamahal ko. Oh, nagsalita sila kay Moses, mga minamahal ko. Oh, dapat pinabayaan na lang sila na sila maglingkod doon sa mga ipsyo, mga minamahal. Oh, samantalang inalis nga sila ng mahal na habag sa kanilang mahal na Panginoon. Mga minamahal, hallelujah, tayo po, mga minamahal, anong ginawa ng malapay noon? Inalis tayo ng malapay noon sa kasalanan. Nung araw, alipita tayo ng kasalanan at bunga ng kasalanan niya, karamdaman, mga ko, wala tayong kapayapaan, walang kagalakan. Naghahanap tayo ng kalutasan ng ating mga problema. Mga minamahal, ang iba sa atin, mga minamahal ko, halos magpakamatay na sa matinding problema. Karamdaman, walang kagalingan, mga minamahal. Hallelujah! Ngunit nung tayo po'y nandito na, pinagpala na ng mahal na Panginoon, pinalaya na tayo ng ating mahal na Panginoon. Oh, yeah, nakaranas ng konting pagsubok, mga minamahal. Oh. Parang gusto nang bumalik sa dati, mga, mina mga minamahal. O, ano pa bang babalikan mo sa dati mong buhay? Sabi nga natin, mga pasto, ano pang babalikan natin? Mga minamahal ko, ang libutan? Mga minamahal ko, ano ang sanlibutan, mga minamahal? Nandun ang kasalanan, mga minamahal. Oh. Ang mga tao na hindi naglikot sa Diyos, na natili sa kasalanan, kung sila'y mamatay, na naghintay sa kanila. Samantalang tayo, mga minamahal ko, kung tayo maglikot sa Diyos, abutan man tayo ng kamatayan, mga minamahal, abutan man tayo pagbalik ng mahal ng Hallelujah! Merong buhay na wala hanggang, mga minamahal! sabi na ating mga pastor, hallelujah, ang mamatay at mabuhay ay pakinabang mga minamahal. Oh. Walang lugi. Eba si praise the Lord. Nakita natin ang paglilikod ng ating mga pastor. At ang bilabi pastor, mga minamahal, ang bilabi ng children. Hallelujah. Buong buhay nila sa mahal ng Panginoon. Kaya walang lugi sa paglilikod sa Diyos. Mga minamahal, Hallelujah. Nung no, nakita ng mga Israelite, mga Israelita, mga binamahal ko, nagkaroon sila ng takot at puot, mga binamahal. Subalit sabi ni Moses sa kanila. And Moses said unto the people, Fear, fear ye not. Stand still and see the salvation of the Lord, mga binamahal. Hallelujah! Bumaya pa kayo! Manatili kayo! Tingnan ninyo ngayon ang pagliligtas ng ating mahal na Panginoon! Mami na mahal! Hallelujah! Mami na mahal! Naranasan na mga Israelita ang pagliligtas ng ating mahal na Panginoon. Kung paano sila, mga minamahal ko, hallelujah, dumaan doon sa mapulang dagat na yon, nahawi ang tubig mga minamahal at ang mga Israelita ay nakatawid mga minamahal. Ipinakita ng malapelo ang kanyang kapangyarihan mga minamahal upang sila ay huwag mag mga minamahal. Kung ginawa ng mahala Panginoon sa mga Israelita, ang mga Himala na yung mga minamahal. Hallelujah. Kaya bang gawin niya ng mahal sa buhay natin, mga minamahal ko? Kaya bang itong gawin uli ng mahal sa buhay natin, minamahal? Hallelujah. Praise God. Ito po ay kayang gawin ng malapay bakit? Sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos hindi nagbabago. Mga minamahal, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Mga minamahal, hindi nagbabago ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Kung noon nagpapagaling ang mahal na Panginoon during that time, sa kanyang earthly ministry, mga minamahal, nangaral ng Ebanghelyo ng malapay ng marami mga kitong ang nalinis mga bulag na mga, mga pilay na Hanggang ngayon, nangyayari pa rin ito, mga minamahal. Dito sa ministero ito, mga minamahal, sa gawain, sa tunay na gawain ng Diyos. Dahil ang kapangyarihan ng mahal na hindi po nagbabago, mga minamahal. Palakpakan natin ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya walang pag-alinlangan, mga minamahal. Kung paano kanila pakikipagbaka, mga minamahal ko. Tayo po'y manatili na nakikipagbaka ano nga di pakikipagbaka mga ko? Marami tayong Haleluya hallelujah pakikipagbaka sa buhay mo minamahal ko. Halaluya, Mga pagsubok sa buhay natin, mga problema mo minamahal ko. Halaluya, Ang pangahadlang ng diablo mo minamahal. Hallelujah. Patuloy tayong makikipagbaka sapagkat ang mahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lord. Praise God. Hebrews chapter 13, verse 8, mga minamahal. Tandaan natin, ang mahal pa yun, hindi nagbabago mga minamahal. Praise God, hallelujah. The book of Hebrews chapter 13, verse 8. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. Every book of Hebrews 13, verse 8. Si Jesus Christo ay saring kapon at ngayon, oo, at magpakilanman. Even Hindi nagbabagong ating mahalapay noon. Praise God. Hallelujah. Kung paano sila iniligtas sa kamay ni Paraon, maminamal minamahal, sa mga sundalo ni Paraon, mga Israelita, mga minamahal ko. In our time, mga ko, makita natin. Praise God. Hallelujah. Malapit na pong ipagdiwang, mga minamahal ko, ang talipo of peace mission, mga ko. Kung paano ating mga pastor, the 12 prayer warrior mga ko, ay iniligtas ng mahalapay noon sa kamay ng mga busayat, mga minamahal ko. Hallelujah. Bakit mo minamahal ko? Ang kapangyarihan ng Diyos, hindi nagbabago mo minamahal. Hallelujah! Purihin ang ating mahal noon. Praise God! Kaya tayo po, na mga mana palataya, sabi ng Biblia, huwag tayo mag-alinlangan, mga minamahal ko. Huwag tayo mga balisa, patuloy ang ating pakikipagbaka. Sabi ng Biblia, makipagbaka kayo ng mabuting pakikipagbaka, mga minamahal ko. 1 Timothy chapter 6, verse 12. First book of Timothy chapter 6, verse 12 Fight the good fight of faith lay hold on eternal life or unto the what also called and as professed a good profession before many witnesses Dito po sa unang Timoteo kapitula 6 versikulo 12 Makipagbaka ka ng mabuting pakipagbaka ng pananampalataya manangan ka sa buhay na walang hanggan. Na dito'y tinawag ka at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Yes, hallelujah. By the good fight of faith, mga minamahal ko, makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka, mga minamahal ko. So hindi tayo susuko, mga minamahal. Ipagpapatuloy po natin ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Hanggang marating natin ang pangako ng ating nakilang Diyos. Kung paano sila iniligtas ng mahal na Panginoon, ito po ay mararanasan din po natin, mga ko. At nararanasan natin, na mahal. Everybody praise the Lord! Hallelujah! Nandyan po ang pagpapalo ng mahal na Panginoon. Patuloy tayo iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! o nalalampasan natin ang mga pagsubok na dumating sa ating buhay, mga ko, at habang nalalampasan natin ang ating pananampalataya naman, ito po ay lumalago na lumalago, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Kaya sa ating paglilingkod, mga minamahal, patuloy tayo, mga minamahal, anuman ang kalagayan natin, nasa kairapan man tayo, nasa kasaganahan man tayo, hindi dapat magbago ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpupuri natin sa Diyos, mga minamahal. Hindi pag pinagpala ka, doon ka lang malakas pumalakpak, doon ka lang malakas mag-praise the Lord, doon ka lang nagtataas ng kamay, mga minamahal ko. Hindi po, kahit nasa pagsubok ka, mga minamahal. Hallelujah, sabi nga na Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah, maging pagsubok na yan, mga minamahal ko, pinapasalamatan bakit ito'y nagpapatatag ng ating pananampalataya, mga minamahal. Dahil hindi tayo makarating sa langit na hindi subok ang ating pananampalataya. Kaya sabi ng Biblia, makipagbaka tayo ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. Manangan tayo sa buhay na wala hanggang mga minamahal ko. Praise God. So, mampalataya tayo, mga minamahal ko. Manalig tayo, mga minamahal ko. Panghawakan natin. May pangako sa atin ng mahal noon Panginoon. Mga minamahal, pagkatapos ng buhay natin dito, mga minamahal, ano ang susunod? Ikalawang buhay. Ano ikalawang buhay? Sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Samantala nga ang mga hindi ko sa Diyos, mga minamahal ko, ikalawang kamatayan na naghihintay sa kanila. Anong kamatayan? Ikalawang kamatayan doon sa impyerno na sinabi ng Biblia. Sa ating mga Kristiyano, wala tayong ikalawang kamatayan. Ang meron tayo, ikalawang buhay. Sa piling ng ating nakilang Diyos, hallelujah, pinagpala tayo lubos ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Kaya yes, sabi ng last verse, mga minamahal, Exodus chapter 14 verse 14, praise God, hallelujah. The book of Exodus chapter 14 verse 14, the Lord shall fight for you and you shall hold your peace. Yes, hallelujah. Exodus chapter 14 verse 14, ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. Even puli ng mahal na Panginoon. Maganda na po ang ating uh, beloved instrumentalist, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal ko, praise God, ipaglalaban tayo, but the Lord shall fight for you, mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon pala, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo ipaglalaban ng mahal na Panginoon, praise God. Kaya ang gagawin natin, be still, mga minamahal ko. Bumaya pa ka lang. Diyan ka lang, maminamal ko. Huminahon ka lang, maminamal ko. Ang mahala pa nuna, ang makikipagbaka para sa atin, mga minamal. Ang gagawin na lang natin, mga minamahal, maglikod sa Diyos. Magpuri sa mahala, Panginoon. Magtapat sa Kanya, mga minamahal. Sundin na kalooban ang Diyos. Ang mahala, nuna pala, ang makikipagbaka para sa atin, mga minamahal. Hallelujah! Sa pagkat kusagalang ating maminamahal, hindi natin kaya ang pakingipagbaka, maminamahal ko. Hindi natin kaya ito, maminamahal. Wala tayong kakayanan. Without God, huwagin do natin, maminamahal. Hindi natin kayang mamuhay. Hallelujah ng ganitong pamumuhay na may kaba, pagsunod sa kaloban ng Diyos. Hindi natin magawa ito, maminamahal. Ngunit bakit natin nagagawa ang mahala pa ang gumagawa sa buhay natin, mga minamahal ko? That is the work of the Holy Spirit in our life. Tinuturuan tayo, ginagabayan tayo, mga minamahal ko, na masunod natin ang kanyang kalooban, mga minamahal. At sa mga pagsubok na mayroon tayo, mga problema, mga kahirapan, mga minamahal ko, ano man mga pinagdadaalan niyo mga minamahal ko? Manatili tayo, mahala ang Panginoon, siya nang bahala dyan, minamahal ko. Hallelujah! Hallelujah! Be still! Sabi ng mahala, noon. Sabi ni Moses, be still! Tingnan ninyo ngayon ang pagliligtas ng ating mahala, Panginoon, mga minamahal. Sinayin ay niligtas na kila ang Diyos, mga minamahal. Awitan natin ang mahala, noon, mga minamahal.